Yes mga kabay, welcome back sa aking channel. Kumusta kayong lahat dyan? Long time no see, but now see now. So ngayon mga kabay, meron na naman akong bagong fresh na application na ituturo sa inyo or another application kasi nakagawa na ako ng isang application before sa aking content. Ngayon, another application na naman para ma-recover or mababasa natin ang mga unsent messages sa ating messenger. So, ayun. So, bago ko ipagpatuloy, so itong application mga kabay, dito natin ito mahahanap sa Play Store. Okay, sa Play Store. So, ang hahanapin nyo dito ay itong application na ito. View deleted messages. So, simple lang ang pangalan. Okay, direct to the point ang pangalan nito. So, i-install mo ito doon sa cellphone ng inyong partner. So, please wag naman itong gagamitin sa masama or sa mga ibang tao. Doon lang kayo sa inyong husband or kapartner or uyab na gusto nyong i-marites. So, ayan. So, kung gusto nyong i-marites ang inyong husband, kasi hindi naman yan maiwasan na mayroong kakakaringking, lalo na kung nasa malayo sila sa inyo, doon sa malayo sila nagtatrabaho, meron talagang time na maboboard ang kanilang life doon. So, meron silang parang ano ba yan? Anong tawag na sa Tagalog niya na panakip botas. So, gagawin nila itong panakip botas kasi wala kayo sa kanilang tabi. So, ayan. Kung na-install nyo na ito, okay. Bago ko ito i-open, so, kita ko sa inyo ang messenger na ito. At, okay. So, ayan. Dito, makikita nyo, merong mga unsent messages. Ito, mga unsent messages, mga kabay. Ito ang kailangan nating mababasa. Ito ang babasahin natin doon sa application na ating i-install sa kanyang cellphone. So, nasa sa inyo na yon kung paano nyo ito i-hide. So, nasa previous content ko na kung paano i-hide. Doon makikita nyo doon kung paano ko na-hide yung application. So ito yung pangalawang application na legit na mag-function siya sa lahat ng mga unit ng mga cellphone, mga brand ng cellphone. Mag-function talaga ito. So ayan. Okay. Kung na-install na itong apps na ito sa cellphone ng husband mo, halimbawa ito yung cellphone ng husband nyo. Okay. Ayan, i-open na natin ito. So, ito ang kanyang interface. Okay. Continue to apps. So, pag mayroong mag-flash dito na message na couldn't connect server, so, i-didman nyo lang, pindutin lang ninyo itong start. Okay. Dito, meron siyang apat na marirecover. So, tika lang, itong apps na ito ay napaka-simple. Hindi tayo mag-login or hindi tayo gumamit ng account para makapasok sa kanilang application. Para magamit kasi yung iba na mga application ay kailangan talagang gumamit tayo ng account natin para mag-login doon, para makagamit tayo ng kanilang application. Pero ito, diretso siya. So, ito ay pwede sa WhatsApp, Messenger, Skype at files. Maka-recover siya ng mga deleted files sa Skype din. So, ang sa atin, kung ang ating ginagamit ay Facebook, so Messenger, so ito ang pindutin nyo. Kung sakaling meron nang nagchat-chat sa inyong mga kapartner. So, ayan.
Okay, umpisahan na natin. So, ayan. Halimbawa, meron ng nagme-message sa kanya. So, tingnan natin. Si Joy Malo may merong message sa kanya. So, ayan. Meron mga messages. Hi, kumusta ka na? Kumain ka na ba? So, pero merong dalawang unsent messages si Joy sa kanya. So, ito punta tayo sa plaza pagkatapos paano kita tayo. So, ayan. Ang gagawin natin dito, tingnan natin itong dalawang messages. So, doon natin mababasa kung ano itong dalawang messages na inansent ni Joy sa kanya. Okay. Kasi itong si Joy ay parang karingking niya. O, diba? Makikita natin kung ano ang mga inansent messages ni Joy sa kanya para di daw mahalata kung ang kanyang asawa pag uwi niya ay hindi mababasa kung sakaling ma-open ng asawa ang messenger niya. Okay, tingnan natin doon. Ayan, ito ng application na ito. I-open natin ito. So, ayan. Okay, start. So, okay, dito na. So, sa messenger natin, makikita yung mga messages kung sino-sino ang mga nagchat-chat sa kanya. Okay. Joy Malumoy, tingnan natin ito. So, ito, mga messages ni Joy. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Mayroong 6 na messages. Tingnan natin dito sa messenger niya. I-check natin. Okay. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Okay. Yung 6 na messages na kanina na inupin na natin. So, ang importante, yung pangatlo at pang-apat, yun ang inansent, yun ang babasahin natin doon. Okay. So, tingnan natin. 1, 2, 3, 4. So, itong ika-3 at 4, yun ang dinilit ni Joy. So, ano ang makikita or mababasa natin doon sa dinilit niya? So, ito, mahal, mag-reply ka. I miss you so much. So, itong messages na ito, yun ang dinilit ni Joy. So, ayan. Pero, tingnan natin, meron ding isang nagme-message sa kanya na si Lovely ko. Okay. Dito, meron ding 1, 2, 3, 4, 5, 6. Meron ding 6 na messages. So, tingnan natin doon sa kanyang messenger. So, ayan, andito. Ano kaya ang dinilit or remove? Okay. Itong pangalawa at pangatlo na messages ang dinilit ni Lovely. Yan, tingnan natin doon. So, tingnan natin. Okay, itong pangalawa at pangatlo. So, itong I miss at itong I love you. Okay. So, na-prove ko na sa inyo mga kabay na legit itong second application ko na inintroduce ko sa inyo or sinishare ko sa inyo. So, kung may nakukuha kayo sa aking tutorial ngayon, please subscribe to my channel, Aris1 TV, at pindutin ang notification bell para ma-notify ka kung sakaling meron akong mga bagong video na i-upload. Ang reminder lang mga kabay, itong application na ito, doon lang siya magsisimulang mag-recover ng mga unsent messages kapag na-install na siya sa isang cellphone. So thank you for watching mga kabay and God bless us all.